What's up mga kabrady? Mapangain boys na naman nga pala. Ayan. Makikita nyo ngayon medyo iba yung ambience natin, no? Meron tayong napakahalagang misyon ngayong araw. Mamimigay tayo ng kaunting pamasko para sa kaibigan na medyo nangangailangan, may konting hirap sa buhay. Sila yung papasyalan natin ngayon. Hindi po galing sa amin to. Damin lang po pinadaan. Ayaw na, yung mga nagbigay, ayaw nang pabanggit yung pangalan eh. Pero shoutout na lang po sa kanila. Sigurado naman pinapanood naman nila to. Kami na po unang-unang magpapasalamat sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Nasa malinis na kamay po ang inyong donasyon. Walang labis, walang kulang. Sobrang labis. Habang nasa biyahe, shoutout muna tayo. Yung mga hindi pare brady na matatawag, kumusta na magtampo ha. Kasi nakakalimutan namin talaga, sobrang dami. Tsaka busy kami masyado eh. Sobrang busy. Yung mga ibang gustong magpa-shoutout, nakakalimutan na namin. Pero lahat yan, pwede nga lang pati, no? May listahan nga kami. Wala na kami listahan. Oo. Sige brady, Sige, shoutout ka na. unahin na natin yung napakaganda, napaka-sexy nating tropa na si Ashley De La Cruz ng San Fernando Sur. Yan. Para lagay yung picture niya, yung training pa lang siya. Oo, Ako shoutout kay Marlito Cunanan. Ayan, Yan. kay Tito Marley Cunanan family. Sa Franz de la Peña, Eman Valera ng BM Bake Shop. Yan. Yes, saka para meron tayong fan sa Batangas. Sila Aris Pilapil, Mark Andre, Rico pambansang bunong braso. Alright, ayan ha, pinahati na kita. Oh, may nakalimutan ka, Brady. Si ano? Si number yung naghihintay lagi ng video natin. Hindi na pwedeng- Kauna-unahan. Hindi. Pare. Sorry Brady, kahit araw-araw ka nag-chat-chat. Parang game, shoutout ha. Maraming salamat sa suporta mo. Iba ka. Di pa naka-upload video, naka-like na siya. Oo. Saka pa nag-aabang na siya agad. Oo. Kulit lang kulit. Nakatambay lang daw siya sa channel natin. Solid yan, solid. So yung mga hindi namin na shoutout, sa susunod Next time po, next time. Ibang na lang. Aris, shoutout to. Aris. Pag-ready natin yun, si Don Aris Nilo. Hari ng kape. Hari ng kape. Kilabot ng asyenda. Dito na tayo, parada lang muna tayo. Pagdating na lang niya, no? So, ayun mga kabrady, galing na kami dun sa target nating pagbibigyan sana natin ng Noche Buena. ng Noche Buena. Kaya lang, wala pa siya dun. Yung mga anak lang niya yung naiwan. So, habang naghihintay kami, meron pang isang sponsor, Brady, na Oo. tumawag, nagpapahabol. Kilala nyo na yon, siya yung sponsor namin sa last video. Sige. Siguro nalaman nyo na yung pagbibigyan natin karapat-dapat talaga, no? Deserving. Kaya ngayon, punta muna tayo doon. Kukunin natin yung ano niya, Pick upin natin. yung pinahabol niyang sorpresa. Papakilala namin sa inyo kung sino yung boss Yes. namin na yan. Princess Pizza, Campiao Branch. Campiao Branch. Pinaka-the best eh, yung sa Campiao Branch. Oo, ikapin muna natin yung pizza, tapos balik na tayo doon. Tingnan natin kung nandun na siya. Kasi palagay ko, todo ano siya ngayon, todo hard work eh. Siyempre nga, Brady no? kailangan ng panghanda. Ano kasi siya, nagtitinda kasi siya ng mga gulay, Di Brady, walis. tsaka ng walis. Yes. Ngayon, lakad lang yun. Hindi namin alam kung saan siya nakarating. Kaya hindi rin namin alam kung anong oras siya makakauwi. Kung alam lang natin, Brady, sinundo na natin. Kaya nga. So, eto na po tayo kay Ma'am Marga. Merry Christmas! Merry Christmas din. Wait lang, gagawin pa lang namin. Okay, sige no. Papa-shoutout, personal na po. Eto, iharang na kami, nagpapa-shoutout. Dito yan. With sunset, no? So, ayun, nandito na kami. Malapit na, sana nandito na siya para mabigay na natin yung sorpresa natin sa kanya. Excited na kami. So, ayun, nandito na kami sa bahay nila. Tara, tingnan natin kung nandito na siya. Tao po. Opo. Namamas ko po. Angaroling po kami. Tao po. Opo. Bigat. Ano yung pwede kong mabit-bit yan? Ano yung spaghetti? Yan.
Magabi na, wala pa din siya. Kailangan pa din talaga natin magantay. Kasi wala tayong nandito. Wala tayong pag-iwanan ng ating bibigay na pamasko sa kanya. So, ayan guys, wala pa yung nanay nila. Kaya yung mga dala namin na regalo sa mga bata na lang namin ay iiwan kasi ginagabi pala yung nanay nila sa pagtitinda. Kahit Paskong Pasko kumakayod pa din. Pangalan mo? Alin po? Allen. Yan si ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 11. 11. Ilang kayo magkakapatid? Apat po. Bigay kami sa inyong regalo. So ganito na lang no, dahil ginagabi nanay. Ano ba yung tinitinda nga pala nung nanay mo? Walis tambo. Walis tambo, lalakad lang siya. Gulay, hindi na ba? Hindi na. So ganito na lang no, sa inyo na lang namin iiwan yung mga regalo namin no. Ito hindi galing sa amin to, meron lang nagpabigay na mabait na tao na good Samaritan nga. Sabihin nyo na lang sa nanay nyo na may nagbigay na. Meron kayong 25 kilos na bigas, ayan. Dala ni Brady Jepoy. So meron din kayo spaghetti, tapos ito Princess Pizza. Siyempre meron din kayong tinapay. So ayan siyempre meron pa tayong sponsor na isa na si Nigel's Korean Fried Chicken. Ayan, Boss Ranjo Samson, maraming salamat sa pag-sponsor mo. Siyempre sa Princess Pizza na laging nandyan naka-sponsor sa atin no. Meron din silang spaghetti, 25 kilos na bigas. Siyempre palaman at tinapay. Pang Noche Buena po nila yan. Siyempre hindi pa dyan nagtatapos meron din tayong bibigay na konting cash. Konti lang naman. Bigay mo sa nanay mo to Huwag mong pangiinom ng gin yan ha. Baka umiinom ka na ba? Bigay mo yan Maraming salamat po. So ayun guys, dahil magagabi na, wala pa din yung nanay nila. Ginagabi daw yan, alas 8, alas 9. Susurprise sana namin. So ayun nga, wala pa dahil nagtatrabaho daw. Sa oras ng Noche Buena no. Oo. Ganon kasipag yung nanay nila. Single mom lang siya sa 4 niyang anak. Kaya todo kayod talaga siya. Kain na na! Hindi, sa kanila Kanila yan. yan. Ikaw, Sige na. Gisalo ka pa. Salamat Oo. po. Yeah. Salamat po. Salamat po.